Hello po sa inyong lahat. Magandang araw na lang po sa inyong lahat. At good afternoon po sa inyong lahat. Uh, uh, ngayon po ay March 22, uh, 2021. Um, uh, so ngayon, uh, ngayong araw na ito, uh, mayroon naman po akong ipakita sa inyo uh, dito sa YouTube channel ko. Uh, gagawin naman po ako ngayon ng video para i-share po sa inyong lahat. So, Uh, bagong lahat, bago po ako magsimula sa gagawin ko ngayon, uh, nais ko muna kayong batiin, kayong lahat, sa lahat na nag-support sa akin, sa lahat ng mga nanood ng mga video ko, sa lahat, na, sa lahat ng na mga nag-like and share sa video ko, thank you, thank you so much yung lahat. At hindi ko po kayo makalimutan, palagi ko po kayo pinapasalamatan araw-araw. So, sa lahat ng mga pull or mga solid supporters ko dyan, lahat ng mga kaibigan ko, mga kilala ko dito sa mundo ng YouTube, Uh, kumusta pa kayo ngayon? Sa mga kapilido ko, mga pinsang ko, mga kapatid ko, mga kapilido ko, lahat. Kung saan ma kayo ngayon, sa buong Pilipinas, sa buong mundo, ang uh, lapturnan po yung lahat. So, thank you talaga sa inyong lahat. Sa lahat na nang mag-support sa akin, YouTube channel, sa lahat ng mga nanonood ng video ko, thank you so much talaga sa inyo. So, hindi ko lang po kayo isa-isahin. So, thank you, thank you talaga sa mga kaibigan ko dyan sa abroad. Thank you so much sa lahat na nandyan. Kumusta po kayo ngayon? Lahat na lang ng mga uh, sa mga kaninja ko. No? Basta shout out po sa yung lahat. No? So, uh, maganda talaga dito sa mundo ng tube. Uh, tayo po ay nagtutulungan. Tayo po ay uh, uh, nagtutulungan sa isa't isa. Bawat isa sa atin. Uh, nagtutulungan po tayo. So, mas maganda talaga. Uh, napakasaya talaga na nagtutulungan tayo dito pataas. Nagtutulungan tayo paangat. And then, hindi tayo nagtutulungan pa baba. No? Okay. So, thank you so much talaga. So, masaya talaga ako. Um, maraming salamat din sa mahal natin Panginoon. Uh, na binigyan niya ako ng uh, idea ng siya po naggabay sa akin uh, na para po ako ay makapagawa ng video, makagawa ng YouTube channel ko para i-share ko po sa inyong lahat yung aking kalaman kahit sa kunting kalaman ay sana ay may matutunan po kayo sa akin tungkol po sa pagtatanim ng iba't ibang mga ng mga gulay or vegetable yung mga technique pamaraan kung paano po tayo magtanim ng iba't ibang mga gulay mula sa pagsidling mula sa buto hanggang sa pagharvest hanggang sa pagmarket okay so ngayon po ang main topic po natin ngayon ipakita ko po sa inyo kung paano po tayo mag-pruning. so ano nga ba ang pruning no So ang pruning po, ito po ay uh, ikakat po natin yung mga uh, yung mga buds niya, yung mga auxiliary buds, o yung mga sanga niya. Uh, ikat po natin o potolin po natin. Okay? Uh, dalawa po yung ating uh, tanim na pruningan ngayon pero pares lang ito pepper, yung isa is bill pepper, yung isa naman is sweet paper ah uh, para sa buong video, buong titali panoorin niyo po yung video ko kung paano po tayo magpruning. Ah, uh, ito na po 'yung aking tanim. So, uh, after 1 month at saka 20 days, ito na po 'yung resulta ng aking tanim na bell pepper. Ah uh, kasi itinanim ko pito um February, February to, um 2021. So ngayon, uh, March 20 na po ngayon. So meron na po siya isang buwan at 20 days na po ito 'yung aking tanim na bell pepper. So ito na po yung bill paper natin po. Oh. Ito na po yung bill paper natin. Ah, uh, ang daming bunga niya. Ang laki ng bunga niya. oh, ang laki ng bunga niya. Okay? So, ah, uh, ito, ito yung first bunga niya. No? Ito yung first bunga niya. Ah, uh, ito ang first bunga ng tanim natin na bill paper. So, yung pangalawang bunga niya, Ah, uh, bilangin po natin. No? Bilangin po natin kung ilan ba ang bunga niya. No? Pero alam po natin na ang dami talaga ng bunga nito. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, uh, ah, walo, siyam, sampu, labing isa, labing basta. Uh, ah, madami po yung bunga. O, oh, dami. Daming, uh, o, oh, tingnan nyo po, Oh. Daming bulaklak. Daming bunga na lumalabas, o. Oh. Basta dami. Pero ito, ito po yung unang oh, bunga niya ito po yung unang bunga niya siguro alam niyo po ah uh, ang unang harvest po natin dito uh, 70 days po 70 days after transplanting ah uh, yun po ang unang harvest po natin so ito hindi pa natin pwede harvestin dahil ano pa lang to isang buwan pa lang ito at uh, saka 20 days okay so ito po ito po yung iba niya uh, ito po yung kasama niya oh ah uh, malaki din yung bunga oh malaki din yung bunga. Ang daming bunga si lalim, no? Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim, bito, walos, yam, sampo, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima. Ang dami po ng bunga ng uh, bell pepper natin. Uh, parang hindi ka mabilang. So, bata pa ito, pero marami na pong bunga talaga. So, para para po sa mga interesado magtanim nito, para sa gustong magtanim ng bell pepper at saka sa sweet pepper. ah uh, yung sweet pepper po, ito po ay sinasabing um, siling haba. Oo. So, pa panoorin nyo lang po guys yung aking video tungkol sa pagtatanim ng uh, bell pepper. Step by step ba yung tinuturo ko sa inyo. Mula sa pagsidling hanggang sa pag-transplanting, hanggang sa paglagay ng uh, hanggang ngayon. Oo. Oh. So, hanggang -pruning, sa pag-pruning, sa pag-harvest, sa pag-market. Ipakita ko po sa inyo, uh, step by step po yun. Okay, so... Para po siya oo. Kasi yung uh, aking uh, channel uh, Ito po ay more on tutorial po Para ituro ko po sa inyo uh, I-guide ko po kayo uh, Bigyan ko po kayo mga tips Kung paano ang mga pamaraan Yung mga technique sa pagtatanim Ng iba't ibang magulay Lalo ito sa bell pepper Kahit ano, next time Maraming pa akong ipakita sa inyo Abangan nyo lang po yung aking uh, video Dahil maraming pa kayong uh, Mapanood sa akin no? Iba't iba. No, lahat ng kasi dito parang nagsisimula pa lang ako dito sa pagtatanim ng mga gulay kasi bago pa lang ako sa mundo ng YouTube at saka bago pa lang yung channel ko. Okay? So patuloy po tayo dito sa atin min topic ngayon sa kung paano ba tayo magpruning ng bell pepper. Okay? So sa panoorin po yung aking video para sa buong detalye, malaman niyo po yung aking video kung ano talaga ang laman ng aking video. Okay? So ito po yung uh, ating uh, tanim na bell pepper ito po yung time natin. So, dito sa ilalim, ito po yung mga buds niya, no? Ito po yung mga buds niya. Ito po yung mga sanga niya. Ito yung sinasabing auxiliary buds, no? Ito po siya. So, ang pagpruning po dito, ay turo ko po sa inyo, ah, uh, mula dito sa, mula dito sa pork, porking point, itong sinasabing, uh, ito po yung sinasabing porking point. So, ibig sabihin, ito po ay parang tinidor, uh, hanggang dito po yung pagpruning natin. So, below the pork, uh, putulin po natin lahat ng sanga niya. Putulin po natin lahat ng buds niya. Okay? So, ito po yung ipakita ko po sa inyo. Ito po yung gagamitin natin. Uh, para maganda ito, matiba ito, matagal ko itong ginagamit. ikat uh, I-cut lang natin sa lim Ito. Yun lang. Tanggalin natin yung mga dahon niya, oh. So ito na po guys yung uh, pagpuning natin no. Oh. Ito na po ito na po natin no. Oh. Ah uh, Ito na po. Ah uh, malinis po yung ilalim natin, ng tanim natin, malinis po siya. So ang kalagahan po ng pagpruning uh, maganda po sa tanim. Walang kaagaw yung nutrients natin, yung pataba na lagay natin. Dirt talaga sa itaas. So pinaputol po natin yung mga tinasabing uh, yung mga auxiliary buds, yung mga sanga sa ilalim. Uh, dahil uh, hindi naman sila magkaroon ng bunga. Magkaroon na sila ng bunga pero kunti lang. So uh, ang ang pagbunga talaga ng bell pepper nasa itaas talaga. Doon talaga yung pull lang pagbunga niya no so doon magbunga ng marami sa taas sa below the pork ah uh, kunti lang bunga yon ilang bunga lang so patuloy lang natin para mas maganda ang kalaga sa pruning ulitin ko lang ah uh, wala nang yung nutrients na ilagay natin at saka yung bunga niya ay medyo lumulaki pa yung bunga niya kung mag pruning po tayo okay uh, patuloy po tayo guys sa pag pruning Tanggalin natin yung uh, sanga silalim. Tanggalin din din nang dahon dito. So, maganda talaga. Maganda, maganda talaga tingnan yung ilalim, no? Ah, malinis yung ilalim pag naka-pruning po yung tanim natin. Okay? So... Yung aking uh, pagtatanim, uh, lalo din sa pag-pruning, uh, matagal ko na po itong ginagawa, bis lang po sa aking experience So, kung gayahin nyo po ako, uh, sundin nyo lang po yung ginagawa ko. Okay? So, uh, advisable po ito para sa akin dahil matagal ko na po itong ginagawa. Okay? Oo. Uh, so, patuloy po tayo sa pruning of bill paper. Ito po, oh, tanggalin po natin to Sir so, po guys 'o. Oh, ah uh, napo to la po natin yung mga sanga silalim Ito yung sinasabing pruning no. Ah uh, alam niyo po 'o, oh, ang daming bunga niya. Sa 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 uh, 22 23 24. Ang dami pang bukad, ang dami pang bulaklak po na nagpo-provide pa lang ng fruits, yung bunga niya. So, ang dami talang bunga ng tanim natin. Ah, nakakatuwa talaga yung ah, pagod natin ay parang ah, may kapalit na po yung pagod natin. So, ilang days na lang makapag-harvest na po tayo dito. So, patuloy pa dito. Patuloy pa tayo sa mag-pruning. Naman po, uh, pwede naman po ah, pwede na po guys, kamay yung gamitin natin. Kung hindi malaki yung sanga, napatuloy natin. Malambot lang naman 'tong model lang naman 'tong matanggal. Ang daming talaga bunga guys oh. Uh, ang daming bunga ng bell pepper natin. So, Ah, yun lang po, yun lang po yung pag pruning natin, no? So, mag-pruning mag po tayo. Sundin lang po yung video ko. Uh, below the fork. Ah, uh, yung forking point niya, Below the, dito. Ito yung sasabing forking point, no? Forking point po ito. Yung forking point, parang tinidor po sya. Parang gano'n, tinidor. Forking point. Below the forking point. Ah, uh, lahat ng sanga. Putulin po natin. Tanggalan po natin yan. So, uh, above the fork. Doon po tayo Uh, magpa-develop magpa-allow to develop the fruits to develop na flower of fruits sabihing so, sabihin doon po tayo magpatuloy para magpabunga sa tanim natin uh, punta naman po tayo guys dito sa sweet pepper natin yung siling haba Pakita ko po sa inyo yung pag pruning the same lang pero pakita ko sa inyo paano tayo mag pruning uh, patuloy po tayo dito sa pag pruning ng uh, bill pepper at saka sweet pepper ah uh, ano nga bang pagkaiba ng bell pepper sa sweet pepper? yung pagkaiba nila ay uh, yung bell pepper po ay malaki yun, no? malaki yun siya sabing atsal. dito sa amin, ah uh, ang tawag yan, no? pero yung ano naman? yung siya sweet pepper, ang sweet pepper po ay siya sabing siling haba, siling haba ito ang yung tala, yung tawag sa tagalog. okay yun ang pagkakaiba po nila. masarap ang siling haba ay Ihalo sa tinula, sa paksiw, masarap la. Ihalo sa otal, masarap yan. So, ito na po yung uh, tanim natin na uh, sweet pepper or siling haba. Tingnan nyo po. O, uh, marami na pong bunga nya sa si ilalim, no? Oh, ang daming bunga nya sa si ilalim. O, lalaki ng bunga nya sa si ilalim. Ah, ito po yung bunga sa si ilalim, ang laki. Ang oh, laki talaga. So, ngayon po guys, uh, ipakita ko po sa inyo kung paano po tayo mag pruning ng sweet pepper so ang pag ng sweet pepper ay the same lang parehas lang doon pag natin ng uh, bell pepper so kahit the same lang kahit parehas lang yung pag pruning nila so ipakita ko pa rin sa inyo para malaman nyo po kung ano ba talaga ang pag ng sweet pepper okay tuloy po tayo dito so ito na po guys yung uh, natin uh, cut, ikakat pa rin natin yung kaya sabing yung buds, yung auxiliary buds yung asa nga sa ilalim no ah, ito kinat po natin no kikat po natin ah no. Ah, uh, yun po yung pag proning natin ng uh, ng sweet pepper, no? So, madali lang. So, kahit may bunga na siya, pinutol pa rin natin, no? Kasi ito, ito, ito po yung ganda kasanayan natin. Ah, uh, ito na po ay uh, maganda na po siya tingnan, no? Malinis na po siya tingnan. At saka, maganda talaga baga nag proning tayo. Dahil, ah, uh, mas maganda talaga dahil, ah, uh, mas maraming bunga po kasi yung bunga ng bell pepper at saka sweet pepper nasa itaas po no kasi hilalim yung mga ilalim na sanga hindi naman yun talaga magkaroon ng maraming bunga so parang makakagaw lang yan ng nutrients na pataba na ilagay natin so ah uh, anong ilan ba uh, so bakit baka magtanong kayo kung ilang days ba ang pagpruning so ang saktong edad po ng pagpruning sa tanim natin lalo na dito sa bell pepper or sweet pepper 10 ah uh, 10 to 15 days Uh, after transplanting. So ibig sabihin, uh, pagkatapos natin magtanim, magbilang po tayo, magbilang po tayo ng 10 days to 15 days, uh, pwede, pwede na po tayo magsimula magpruning. So dito, kaya lang dito nahuli ako sa pruning. Uh, ito po ay meron po siyang 1 month at saka 20 days. Nahuli lang pa ako dito sa pagpupunoing dahil na-busy po ako, no? Uh, dahil marami pa akong ginagawa. So, pero pwede mo to uh, pruningan yun kasi bata pa naman to Okay? So, patuloy pa tayo dito pag, pagpun sa pagpuning ng uh, sweet pepper. ito na po 'yung ito na po 'yung natatanggal natin 'o. Oh. Ang dami na tanggal natin. O oh, bukad pa lang siya 'o. Oh. Daming ang daming bulaklak niya 'o. Oh. So 'yung pagpruning ng sweet pepper po ah uh, ah uh, ganun pa rin yung precision niya 'no. Huh? Tandaan niyo lang. Ito 'yung forking point niya. Sinasabing forking point. So above the forking point, doon po tayo mag develop or magpatuloy para sa pagpabunga. Okay? So, below the pork, ibig sabihin, mula dito hanggang sa baba, lahat ng sanga niya, tanggalin po natin. Okay? So, yun lang po guys yung uh, uh, ipakita ko sa inyo kung paano po tayo mag-pruning ng sweet pepper at saka bell pepper. Uh, so, panoorin lang, yun lang po guys yung mga video ko. Dahil, uh, dito sa channel ko, Uh, marami po kayong matutunan sa akin. I step by step, uh, step by step po ituro ko po sa inyo. Uh, lalo kung paano po tayo magtanim, magseedlings, magpruning, magharvest lahat. Lahat-lahat ng nalaman ko ay share ko po sa inyo lahat. So kahit sa kunting kalaman man lang ay may matutunan po kayo sa akin. So ang sinasabi ko lang palagi sa inyo, kahit hindi man ako talaga experto na nagtatanim, ang mga sabi ko lang, Maram, marunong pa ako magtanim ng iba't ibang mga gulay. Okay? So, dahil dito po sa channel ko, ito po ay tutorial. Tutorial po ito uh, tungkol po sa pagtatanim ng iba't ibang mga gulay. Uh, marami pa kayong video na abangan sa akin. Dahil ulit yun ko lang talaga, ako po ay nagsisimula pa lang dito sa YouTube channel ko. So, yun lang guys, ang pinakita ko sa inyo. ah uh, madali lang na masundan dahil step by step po yung pinakita ko sa inyo. Madali sundan talaga. So, para para sa gustong magtanim ng sweet pepper sa bell pepper panoorin nyo talaga yung video ko uh, yung pagtanim ng ng bell pepper at saka sa sweet pepper is the same lang talaga pares lang talaga walang pinagkaiba okay so maraming maraming salamat po sa yung lahat guys uh, thank you so much sa lahat ng mga solid supporters ko dyan sa lahat ng mga ko lahat ng mga kilala ko sa, lalo dito sa sa YouTube channel ko. Ah, uh, thank you so much sa uh, patuloy niyo po na pagsuporta sa uh, YouTube channel ko. At saka hindi po kayo magsawa na suportahan yung aking channel. Dahil po sa inyo, nandito po ako uh, sa inyong harapan. Palagi po kayo pinapasalamatan. At thank, thank you so much sa inyong lahat. Kung wala kayo, wala rin ako dito. Okay, so ah, uh, yun lang guys yung share ko sa inyo ngayon. Sa lahat ng mga ka-farmers, mga ka-5 ng security guards, shout out yung lahat. Mga ko, lahat-lahat. Thank you so much yung lahat. Ah, uh, salamat na lang sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, nanood ng mga video ko. Thanks so much. At saka sa hindi pa sa wala at saka sa hindi pa naka-subscribe sa akin, no? Uh, please subscribe my YouTube channel. Ah, uh, 'wag niyo kalimutan hit the notification bell para always updated pa kayo sa mga bagong video na papalabas ko sa YouTube channel ko, okay? So, maraming-maraming salamat sa inyo guys. Uh, God bless us all. Pagpuna wag, 'wag po natin kalimutan na palagi po tayong magdasal sa Mahal lahat Birheng Ina all. God bless us all. Thank you for watching and bye-bye po sa lahat.